Welcome to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo mag-eyeshadow. Na-prep ko na yung aking face. Naglagay na ako ng setting powder. And ngayon, ang gagamitin kong eyeshadow is yung Maybelline The Nudes. Kasi halos kompleto na ito. So, ang eyeshadow na look natin ngayon is neutral colors or earth tone colors. So, mostly mga brown shades ito. And, ayun, this neutral colors is very good para sa mga beginners na gusto matuto mag-eyeshadow. Isa to sa mga may sasuggest ko sa inyong shade and eyeshadow palette. Ito Maybelline The Nudes. Dahil andito na lahat, may mga shimmers, may matte, and very pigmented din ang kanyang eyeshadow palette. So, hindi ko na patatagalin itong video na to. Let's start. But before we start, lalagay muna ako ng concealer dito para mas tumagal yung eyeshadow sa ating mata. Then, proceed na tayo sa eyeshadow. Ang kukunin ko is yung light brown for our transition shade. Transition shade, doon nalalagay doon sa may, yung makakapano yun sa may buto. Yung sa ating crease. Ayan. Natin siya ilalagay. Ang transition shade, siya yung magsisilbing guide natin. And, hindi naman kailangan maging perfect yung transition natin. So, ayan. Kung gusto mo ma-achieve yung magandang eyeshadow look, talagang magtsatsaga kang i-blend para makuha mo yung gusto mong look. Kasi kung hindi mo siya i-blend ng maigi, wala. Pangit yung magiging kalabasan. So, ayan, meron na tayong transition shade. Ito pa rin yung brush na gagamitin ko. And, pupunta tayo sa mas darker shade. Kunin ko itong, yung sa baba. Ayan. Then, ilalagay ko siya dito. Sa may outer V, papasok. Patunon. Okay? Dito, tapos papasok sa ganyan. Pero hindi ako lalagpas sa ating transition shade. Kapag kukuha kayo ng eyeshadow sa palette, make sure na kapag kuha nyo dito, pag-pagpagin nyo ng ganon, para hindi kayo mabibigla at mabawasan nyo yung powder sa brush. So, ayan, nalagay ko na yung mas darker shade. Next, kukuha ako ng brush ulit. Pero this time, ang gagamitin ko is angled brush. Kuha ko ng mas darker shade. I think ito. Ayan. Kunin natin ito. Ang maganda dito sa Maybelline The Nudes, hindi siya powdery. Ayan. Ito. Then, next is, kukuha ako ng isa pang brush ulit. Kukuha ko ng brush na ganito, then, kunin ko itong may shimmer, katabi ng black. Yan. And then, balik ako dito sa angled brush para i-mix
ng harsh line. So, balik ako dun sa unang brush para ayusin lang yun sa outer ng eyeshadow natin. Kasi kung ano yung excess dito sa ating brush yung gagamitin ko. Bumalik ako dito sa angle brush. So, ayan, nalagay ko na. Lalagay lang ako ng konting-konting dark sa aking lower lash line. So, next, maglalagay lang ako ng eyeliner. Nagamitin is yung EB Advanced Pro Eyeliner Waterproof dito sa aking lower lash line. Lalo mas intense. So, ayan, nalagay ko na yung sa aking lower lash line. Then, maglalagay lang ako ng eyeliner and I'll be back. So, ayan, natapos ko na yung sa aking eyes. Katagalan ako sa pag-eyeliner dye. So, next is magkukontour na tayo. Gagamitin ko is yung EYESHADOW Contour Trio. Nagkuha ako ng angled brush. Then, ayun. Ano natin siya. So, next is blush on. Yung gagamitin ko is Maybelline Color Show Blush. Ang shade ko is Fresh Coral. As usual. Next is mag-highlight na tayo, guys. Ang gagamitin ko is yung EP Advanced Blowout Highlighter. Option na lang naman to, guys, yung pag-highlight. Pero kung pa-party kayo, gusto nyo medyo kabog, okay lang naman mag-highlight. Anytime. May iba't ibang shade naman ng highlight kung ayaw mo nito. Pero dahil ito lang yung highlight ko, yung isa kasi hindi masyadong kita. Pero okay lang din yung hindi masyadong halata. Yung hindi nakakabulag. Kasi, yung iba kasing highlight, pang party, ganun. So, next is lipstick. Gusto ko medyo nude lang. Gamitin ko is yung Maybelline The Powder Mattes Make Me Blush. Ayan. Ganito po yung kanyang shade. Hindi ko siya matodo kasi pilay na po itong lipstick na to. Pilay na siya. Gusto nyo nang bumigay. So, ito nalagay ko na aking lipstick. Ayusin ko lang hair ko. Tanggalin ko lang itong aking headband. And I'll be back. Hi guys! So, ito na aking final look. So, I hope nasundan nyo yung aking tutorial. It's very easy. And at the same time, yung eyeshadow palette na ginamit ko is ang daming shades na pagpipilian. At the same time, it's very pigmented and very affordable. Itong Maybelline The Nudes, ayan. Sobrang ganda ng mga shades niya and very pigmented. Hindi siya ganoon ka-powdery. And, ayun. Ang maganda kasi dito is may mga shimmering and matte. So, pwede mo silang i-combine. And, ayun. Ito yung aking eyeshadow ngayon. Ayan.
So, itong tutorial na to is sa mga beginners na gustong matutong mag-eyeshadow pero medyo nahihirapan sila. So, ito yung tulong ko para sa mga beginners na gustong matuto. So, I hope na nasundan ninyo at may natutunan kayo sa aking pag-eyeshadow. And I hope nagustuhan nyo itong video na to. So, i-like nyo na aking video. And sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo. And puntahan nyo na rin ang aking channel to watch other videos na aking in-upload. And I hope to see all of you guys sa susunod kong channel. And bye-bye!